Hello and welcome back po sa ating uh, isa na namang uh, online tutorial and ganyan po ay digital caricature in Photoshop. So, creating digital caricature in Photoshop. So, series 11 na po tayo ngayon. And topic po natin ngayon is, I mean, ang subject natin ngayon ay isang sabi natin, uh, anyway, makikita niyo po mamaya. So, i-start up po natin. Open ko na po ang ating Photoshop. Ayan. So, version 2011 po ang ating ginagamit ngayon. And ang ating pang-subject ngayon ay si Upline maki Molina ng uh, Unified po. Ayan. Okay, so i-start po natin. Create po tayo new file. And by the way, uh, available po ang ating shop sa Shopee. And kung gusto niyo pong tingnan or silipin, ito po yung ating profile. So, nandiyan po yung ating mga, ayan, lalo sa Pilipinas kung gusto niyo mag-order. So, bisitahin niyo lang po. So, ngayon wala pa siyang, uh, nadalwa pa lang po yung nakapost. So, ayan. Okay, off ko na siya. Ayan, done. And kung gusto niyo pong malaman or mapanood yung iba nating mga details ng video since sa uh, gagawin po natin ay Photoshop. So kung hindi pa kayo marunong mag-Photoshop, pwede niyo pong bisitahin yung ating channel. Meron po doon uh, Photoshop. Adobe Photoshop is uh, essential training. So makita niyo po doon. So pakita po muna natin kung nasaan ba 'yon. Ayun. Tingnan niyo lang po yung channel natin, Render Master Channel. So, ito po yung channel natin kung gusto niyo makita lahat ng video natin. Eh nadyan po yung sa Photoshop katulad po nito. Photoshop Essential Training 1 2 3 4 5 and so on. And marami pa po kayong makita diyan uh, series ng Photoshop natin kasi eh, nagsimula po tayo sa basic kaya uh, papunta po yan sa advanced. So close na po natin. Ayun. Ayun. So, i-start up po natin. Create po tayo new drawing or new file or new document. So, new, then kunin natin na A3 size. Or pwede po rin A4, pero ang target ko ay high resolution, kaya A3 size yung kinuha ko. Although, pwede nyo i-resize yung A4 to A3 and A3 to A4 and vice versa. So, para po malaki yung uh, working space ko, A3 na lang po yung kukunin ko. Then, Uh, with 300 resolution, yung DPI natin, yung dot per inch na tinatawag. Then, create. So, welcome po sa Photoshop. So, yan po yung ating magiging uh, working area. So, hindi ko na po isa isa-isa yung mga tools. Although, direct, although da dapat isa isa-isa natin. Pero, since ang topic natin ay digital caricature, so, hindi na natin isa isa-isa yung tools dito. And, sabi ko nga, balikan nyo na lang yung ating uh, Photoshop Essential Training, Series 1, 2, 3, and so, nagasama tapos ang Photoshop or maanawaan nyo ang Photoshop. Thank you. Hoy, sorry, wala pa. Wala pa lang akong audio. Okay, ulitin natin na kasi wala pong audio kanina. Okay, delete natin yung ayan. Ayan, wala pa lang audio. Okay, so kailangan natin kunin yung background, i-delete lang natin. I mean yung subject. So open natin sa new folder or sa folder natin, ito yung subject natin. Click and drag sa Photoshop. Yeah, yan po siya. Then enter. Or pwede rin ninyong i-open separate, control 0, open nyo yung, back, yung subject, then click and drag yung layer dun sa document ninyo. Kaya then, release sa uh, mouse, release yung mouse dito. Ayan na po yung subject. So may kaibahan yung dalawa ha, yung yung nanggaling sa folder ay naka smart object. And naka yan dun sa document ninyo. Yung galing sa open document, wala na siyang, hindi siya smart object. Kaya lang yung kung ano yung actual size ng picture, siya yung ilalagay niya dyan. So, I prepared dun sa yung isa, yung una nating procedure. Ayan. Then, kailangan natin tanggalin yung pagka-smart object niya. So, right-click, then rasterize layer. Ayan. Inulit lang po natin yung procedure kanina kasi nawala na audio. Okay. So, press letter M sa keyboard for marquee. Then, i-marquee natin yung kakailangan natin sa part ng ating uh, picture. Then, control C sa keyboard. Then, control victory. Ito na po yung uh, i-edit natin. So, itong original layer ay pwede niyong i-erase or pwede niyong i-lock and itago niyo na for reference purpose just in case na ma-mess up yung, yung working layer natin. Next, control T sa keyboard for transform. Then, makikita nyo yung grip. All side. Then, hilahin nyo lang po ng mouse yan. Ayan. And sa bagong Photoshop, okay po yan. Pero kung sa lumang Photoshop, kailangan i-press ang shift sa keyboard para ma-maintain yung ratio ng inyong image. Next, tanggalin natin ang background. So, paano tayo magtatanggal ng background? Windows menu, then properties. Ayan, pinakasimple nga uh, paraan ng pagtatanggal ng background sa Photoshop. Then, under ng quick action, remove background. Bilang lang kayo na 1, 2, 3, 4, 5, ayan, 5 seconds. Or Then, itago na natin yung properties. Pupunta ko dito sa mga bar, bar icon. Then, close tab. So, tinago lang niya po yung background doon sa subject. Kaya kung mapapansin niyo sa layer, meron siyang masking na tinatawag. Masking po ang tawag natin dito. Kung gusto niyo i yung background, right click, disable. Ayan. Kung gusto niyo i-apply, right click, enable. Enable. Kung gusto niyo nga uh, i-define halimbawa itong part ng uh, shoulder gusto natin tanggalin, iba brush out lang natin since sa uh, nakamasking siya. So, mapapansin nyo, nakasalik ako sa masking, brush stroke natin. Ayan, buburahin nyo yan. Or itatago nyo yung, yung part ng subject na hindi natin kailangan. Ayan siya. Dyan sa kabilang side, ganoon din. Minamasking lang natin ang tawag dyan, masking. Ayan. Sa kabilang side, ganoon din. So, ganoon lang po yung pag-hide uh, ng mga background, ng mga unnecessary part. Ayan. Okay, enough na po yun. So, kailangan natin uh, i-bind yung masking niya. So, right-click, then apply layer mask para mawala na yung masking. Totally deleted na yung background. So, yan po yung unang procedure. Pag-create or pagtatanggal ng background sa ating subject. So, next procedure. Bago yon, ay tanggalin na natin yung ating mm -hmm. Okay. Tatanggalin ko lang yung ating uh... Kaya, yung ticker natin na tinatawag. Para maka, yung space natin ay lumaki. Ayan. So, wala na yung ticker natin. Okay, so continue natin. Uh, ang susunod po dyan ay mag-create po tayo ng sketch. So, hindi po ako gamit ng Wacom or ng Intuos. Ginagamit lang po natin ay mouse. Ayan. Create po tayo new layer. Then, pwede nyo pong i-rename yung new layer na yan. Sabi natin sketch or outline. Ayan, whichever kung anong pangalan gusto nyo ilagay. For, ano yan, for filing purpose. Pero kung hindi nyo man pinangalanan, okay lang po yun. Then, select nyo po yung layer na yon. Then, doon tayo mag-work ngayon. Sunod, ang gagawin nating brush ay dry brush or solid brush kung tawagin ng iba. And, napapansin nyo po yung brush natin sa screen ay oval for uh, artistic purpose. paano ginagawa yung brush na yon? So, right-click tayo. Ito po yung mga default brush. Kukunin ko default brush. Itong tinatawag natin ay gradient brush or sabi nating soft brush. Ito naman yung solid brush or tawag nating dry brush. So, dry brush yung kailangan natin. Then, sa pre ng brush, may mapapalsing kayo dito sa taas. Pwede mong hilahin yung top or yung bottom para mag-deform -ma yung brush. Then, reorient natin ang counter. Yeah. For artistic purpose yan. Paano yan? Paano yung artistic purpose na tinatawag? Tingnan natin dito sa side. So, magbabrush out ako. Press ko muna yung letter D sa keyboard para bumalik yung foreground color na black and background color na white. And so mapapansin niyo dito sa left side, bottom, yung foreground tsaka yung background ay nagpalit. Bumalik sa black and white. So tingnan niyo po, pag ganito ay makapal yung line, pero pag ginito ko maliit yung line. So pag uh, nagdo-drawing tayo, merong portion na mapapansin niyo maliit yung line, may malaking line. So nagiging uh, calligraphy kaligrapi uh, ang dating ng drawing natin o naging artistic. Pag masyadong uh, pare-pares yung line, halos common na uh, hindi siya artistic ang dating. So, yun po yung purpose natin. Okay. So, control Zero para mag-zoom in or zoom all. Control negative para mag-zoom uh, out. Control positive para mag-zoom in. Pag, uh, zoom all, control Zero. Ayan. Sa brush naman letter B sa keyboard, as in boy. Para palakihin 'yung brush, ang gagawin nyo lang ay i-press 'yung bracket, left side bracket ay papalitin 'yung brush. Right side bracket ay papalakihin 'yung brush. Ayan, lumalaki 'yung brush natin, ayan. Kung may san, hindi nyo nakikita 'yung brush size sa keyboard or sa drawing meaning yung caps lock niyo ay naka-on. So kailangan i-press yung caps lock. Tanggalin yung caps lock para makita yung size ng brush sa screen. So caps lock natin. Ayan. Then negative or bracket para lumit yung brush. Then i-select niyo dito sa website side naka-foreground tayo ng black. So yung po yung tanda natin, naka-black tayo. Okay, so inap na po yung size ng brush. So zoom in natin. Para mag-zoom in, para control nyo kung alin ang isusum isusum in ninyo na part, i-press niyo yung letter Z sa keyboard. Then magpapalit po ng icon yung cursor natin. Ulitin natin. So Z sa keyboard. hayat. then click and drag niyo lang. I mean na uh, ayan No? Oh. I-zoom niyo lang do sa part na gusto niyo uh, area yung gusto niyo ng uh, work So, ito yung area na i-work natin. And, tanggalin pa natin ng konti kasi medyo ma-wrap ma yung dating ng edges. Pero, okay lang po yan kasi matatakpan naman yan actually. Ayan. Erase po yung ginagamit natin dito. Letter E sa keyboard ang erase. So, ayan po yan. Tinitrim natin na konti. Although, hindi naman necessary nga uh, i-trim ng todo kasi matatakpan naman outline. So, balik tayo sa brush. Letter B sa keyboard. Ayan. Okay, then trace natin. So, napakalaga po ng outlining sa caricature. Ayan siya. Ayan. So, ganyan lang po ako gumawa ng caricature. Ayan. So, pwede ka po yung gumamit kayo ng, ano, ng, ng pen tool kung hindi nyo gamay ang brush at nahihirapan kayong mag-drawing gamit ang brush. Pwede pong gamitan ng pen tool. Ayan. Control 0. Ayan. Dito tayo sa kabilang side. So, brush pa rin. Letter B. So, yan lang, ganyan lang po gumawa ng caricature digital caricature kung tawagin. Kasi meron po tayong tinatawag na manual caricature. Kaya lang, uh, since mayroon uh, meron naman ang technology, so pwede, niyo pong, pwede tayong gumamit ng digital. And minsan, uh, minimix natin. Gagawin natin yung outline sa Photoshop digital. Then yung coloring ay sa watercolor or whichever ko ano yung gusto ninyong media na gamitin mas maganda po kung manual na ang caricature, yung digital, ah, I mean yung manual. I mean yung uh, ang kulay niya ay either color pencil or watercolor. Artistic talaga yung dating. Ayan. Kaya lang, uh, minsan matagal. So, ginamitan na lang natin ng digital na tinatawag. Ayan. So, ganyan po initial uh, method ng pag-create ng caricature. So, napakalaga po sa caricature natin yung uh, direction ng buhok. Ayan. So, hindi po natin kailangan basa-basa lang guhitan. Tingnan nyo po yung direction ng buhok kung paano. So, isa po yan sa nagdadala ng caricature. Ayan. Tulad dito, hindi lang basa natin. Naka-carb siya actually. Eh. Although, ayan. Ayan. So, ganyan lang po gumawa ng caricature. Ayan. Eh, kung gusto niyo pong uh, mag-avail ng ano ng caricature template, uh, lalabas po sa Sambayon. Uh, later lang po ilalabas ko yung link kung saan na yung template ko ng caricature. Hinga lang po may bahay yon. Pero maganda pong gamitin kasi naka high resolution siya. Victor Stack yata yung tawag doon. Ayan. Ayan. So, yan po yung caricature natin. So, hindi naman kailangan nga uh, guhitan yung lahat. Ang tawag po natin dyan ay outlining or ayan, outlining. Ayan, mamaya papakita natin bakit hindi naman kailangan ilahat yung ano, guhit. Ayan. So, mouse lang po ang gamit natin. Pwede po kayong gumamit ng uh, Wacom kung gusto ninyo. Okay lang po yun. Ayan. Ayan, nagpang-abot na yung kabila nating drawing. Control-0 ulit. Tingnan natin. So, ayan yung mga outline natin. Ito, ito yung picture. So, ayan po yan. So, continue natin. Ayan. Continue. Continue. Kung nagkamali kayo kasi pasmada yung kamay nyo, nanginginig, okay lang po yun. Pwede naman burahin. Ayan. And constant practice po talaga. Kailangan. Para makuha nyo yung uh, inyong workflow na, na tinatawag. Ayan. So may kanya-kanya po kasi ng uh, workflow pagdating sa art. Ayan. Control 0 le. So critical ngayon dito sa basa baba. Ayan. Ops. Medyo minsan kailangan niyo lagyan ng sound. Oops. Ayan. Dito naman. Oops. Ayan. Kailang dito masyado mag -spang. So erase natin. Ayan. May sound pa, no? Ayan. Ayan. So, ganyan lang po yan. Next, kabilang side pala, hindi pa kumpleto. So, and baka matanong nyo sa mga ginagamit yung caricature. For fun lang po ito actually, and maganda rin pang gift kung gusto ninyo. Personalized sandating. So kung nasa comics naman kayo, ayan, pwede niyo gamitin. Kaya lang sa comics talaga kailangan marunong kayo mag-cartoon. mamaya po gagamit tayo ng picture para sa ating uh, body ng caricature natin. So eh kung paano mag-create ng mga cartoons, iyan po ang isa nating magiging topic sa susunod ng mga video natin, cartooning. Pero ngayon po gagamit mo lang tayo. Gagamit lang muna tayo ng picture from net na magiging ano natin. Body. Okay, so okay na sa part na yun. Okay na rin dito. Okay, i-fill natin 'to. So right click sa, sa drawing area natin para sa another brush. So kunin natin 'yung, yung uh, multiple brushes at tatawag. Check natin 'to. Ayan. so multiple brush. So available lang 'to sa higher version. Sa lower version, hindi pa. Hindi siya available. Pero pwede nyo masave to. Ayan. So, click natin. Multiple brush ang tawag. Ayan. So, ayan po yung brush. Continue lang natin. Ayan. Control zero kabilang side naman tayo. Brush toko ulit. Ayan. So, ayan po ang caricature natin. Okay. Done na po yung caricature. Yung outline po. Hindi po yung buong caricature. Yung outline natin. So, next. Ah... Uh, Next. Okay, next. Kilay. Kilay is life, sabi ni sabi ng anong iba. So kilay, balik tayo sa ating original brush. Ito yung original natin. Ayan. Kita na konti. Ayan. So mouse stroke lang po yung ginagamit natin. Dal. sa kabilang side naman. Ayan. So, yan po yung caricature natin. Okay. Dan na po yung kilay. Ayan. Magulo yung kilay sa kabilang side. Natin uh, magulo dito. Pero, anyway, baba, baba natin ng konti. I mean, bawas natin ang opacity. So, opacity natin ay nandun sa taas, sa subtools natin, na yun. Pag natin yung eraser tool, ay nado po yung opacity. Yan, bawas natin ng konti. Okay, done. Brush ulit, letter B sa keyboard. Then, dito naman tayo sa mata. Okay, outlining muna tayo sa mata. So, solid brush yung ginagamit natin. Ayan. Control Z, kapag nagkamali kayo, kapag uh, maraming, maraming, maraming gusto maraming part na gusto nyo ibalik, Control Z lang Control Z. Ayan. So, sa lower version, kinakailangan nilang pindutin yung Control Shift Z para sa redo or sa undo. So, solid brush pa rin ang gagamitin natin. Ayan. So, trace lang natin. Ayan. Hop. Oh, control Z. Camera tayo doon. Ayan. Done. So, dito naman ay... Ayan. Ayan. So, dito naman sa pinakang mata natin, pwede natin, ayan, trace lang natin yung mata. Tapos, sa gamit naman tayo ng uh, soft brush. So, right click para magpalit ang brush. Then, soft brush. Or, wet brush kung tawagin. So, ayan. Para hindi masyadong uh, sharp. Ayan. So, dito, pwede kayong, pwede yung i-mix. So, natin opacity ulit eh para hindi masyadong matingkad doon sa part na 'yon. Eh dito naman, lagyan natin ng shadowing. So mga siguro mga 19 o 20% then shadowing tayo dito. Okay, done. Control 0 Role. Ayan na po yung mata. Check natin. Ayan yung mata niya. Okay, next. Another mata. O oh, another. Sa kabilang mata naman tayo. And kung naman yung mata niya, tingnan natin kung paparehas. Control C. Control v 3 Ayan. Tapos i-move natin sa kabilang side. Control T ulit. Right click. Then, keep horizontal. Kung hindi man parehas, ay wag natin i-trace. So, hindi yata parehas. Ayan. Pero, pero malapit. Oh. Control 0 natin. Ayun siya. Oh. Ayan, medyo, medyo, pwede. Pwede natin kopyahin. Ayan siya. Check natin ulit. Okay. So, erase natin ng konti dito. Or, better, uh, trace na natin ng bago bra- bisa brush sa keyboard. Balik tayo sa ating uh, deform brush. So, click natin. I mean, uh, trace natin ulit. So, outline. Tapos, sa kabila. Ayan. Ayan, nakaya na konti. So, brush ulit. Okay, shadowing ulit. Opacity. Ayan. Bakit kasi pag masyado mating ka dito, kaya na natin opacity. So, balik mga 20. 15, 20, or kung ano yung din And, de-, de depende yan sa ano, sa, syempre, doon sa picture. Baka masyadong light yung picture ninyo, so hindi nyo kailangan gumamit ng mataas yung opacity or mababa opacity. So, kayo, so kayo po yung mag-mix doon. Ayan. Okay, done. Sa mata. Ayun, na yung mata na. Then, sa ilong. So sa ilong ay may technique po ta may technique po diyan natin. So Ayan. Merong dito kasi sa ilong pag uh, kinat nyo dito o oh, pulitin natin. Nag-cut kayo dito ng pagda-drawing. At delete yung ganyan, parang ano, ma ano yung ano, yung drawing So, kailangan continue natin. Pero depende sa inyo. Bahala na po kayo dun. Nasabi ko lang kasi base sa experience ko na kapag kinakat ko yung drawing doon, medyo laging nagiging awkward. Okay, so back tayo dito sa kabilang side. Okay, done. Control zero. And dito tayo sa lips and ayan. Face Ayan. So, ganyan lang po ang paggawa ng lips. Okay. Done sa lips. Ayan. So, almost completed na po yung ating uh, caricature. I mean yung outline pala. Ayan. So, next. I-duplicate po natin yung ating uh, subject na tinanggalan ng background. Ayan. Duplicate. Hilahin lang natin dito sa positive do sa square na may positive sign sa baba ng layer or pwede niyo i-right click tapos duplicate. Ayan. So possible po 'yon. So tago na natin isa for safety reason in case na mag-mess up uli yung ating ginagawa. Sunod, so, palitan po natin. Medyo dating nito ay medyo light yung dating ng kulay. So kailangan nating uh, palitan ng shading. Either pumunta tayo ng brightness, and contrast or level. So, kunin ko yung brightness and contrast. Ayan. So, medyo gagawin natin dark. Plus yung contrast niya. Ayan. And dito walang specific pong uh, amount or value. De dependipo po yun sa picture ninyo. So, at least balance po yung pagkakakulay. Kasi yung isa medyo light. So, makikita natin mamaya. Then next, punta po kayo sa filter nakaselect po yung layer na kakailangan natin. Then, punta kayo ng filter. Punta kayo ng filter gallery. Ayan. Hanapin nyo po yung under po ng sketch. Hanapin nyo dito sa sketch yung graphic pen. So, para makita nyo yung itsura niyang ginagawa ninyo dito sa screen natin, right click nyo, then fit in view natin or yeah, fit in view. Ayan po yung dating ng ating caricature. Tapos, sa uh, controlling yung light and balance. Ayan. Ayan. So, okay na po yan. So, bukat po natin isa, yung light version. Filter. Filter gallery. Sketch. Tapos, graphic pen. Right click. Ayan. So, halos okay naman. Ayan. Napapansin niyo po yung light and dark and balance kung medyo malayo kumpara dun sa isa. Ayan, okay natin. So, yung one. ito yung 2. Ayan, yung shading ang, ang, gusto, ko ipakita. Ito yung dark na ginanam kanina. Ito naman yung light. So nakikita yung shading, medyo malaking pagkakaiba. So, itago muna natin, duplicate ulit natin yung layer natin. Subukan so, natin gumamit ng plugins. Ang plugin na pwedeng gamitin natin ay yung Hackbiz. Ayan, sketch din. And minsan na uh, mas maganda yung output nito kumpara doon sa So, parehas natin uh, gamitin. Try it natin. Ito po yung Hackbiz natin. Ayan, Hackbiz sketch. So, mapapansin niyo po yung ayan, sketching dating ng ano natin. Subject. Then, tingnan natin yung brightness and contrast. Ayan. Then, tingnan natin yung settings natin. Meron dito sa baba. Ayan. Tilt stroke, thick stroke, shading, quick sketch. Ayan po yung ACB sa tinatawag. So, minsan maganda gamitin. Minsan, na... Uh... so, depende po sa picture natin. So, titingnan natin yung pagkaiba ng dalawang filter. So, sabihin natin, uh, quick sketch. Ayan, photographic. Uh, hanap tayo iba. So, classic. Okay. So, artistic. So, artistic tayo. So, okay. Yan po yung gusto nating uh, maging effect. Click natin yung uh, arrow sa taas. Para i-apply. Ayan, nawala na naman yung sound natin. Na i-off ko na yung audio, ayan. Anyway, at sakita naman yung uh, yung kung paano ginawa. So, yun na lang po yung ano doon. Na, i-off ko yung audio kanina. Ayan. So, ayan na po yung caricature natin. Eh baba ng konti. Ayan na natin outline. La Lakihan na pa natin outline. Ayan. Nawala yung audio kanina. Ayan. So, ganyan po yung pag-create natin ng caricature. Ayan. And, dito ay mamaya. Restore natin ng konti. Tapos, uh, yeah. Okay na po yan yung caricature natin. So, ganyan po kasi plan ko ng caricature. Then, Next po dyan ay, syempre, kailangan nating i yung uh, background, tsaka yung mga element. So, create po tayo ng uh, sarili nating foreground. Foreground element and background element. Ayan. So, nagwala, nawala yung audio kanina. Na, kanina. So, pasensya na po doon. And tabasin pa natin to kasi medyo alanganin dito. Liquify uli. Filter. Liquify. Okay, so done na po yung ating body. Then, create po tayo ng sari uh, sarili natin background. Eh, create tayo new layer. Under layer natin, Pangilalim. ilalim, siya. Itong dalawa, tatlo na to ay itago na natin. Ayan. Tapos, uh, create po tayo ng foreground. So, code natin ay uh, brown siguro. Ayan, brush stroke natin. Hanap tayo ng uh, brush na medyo Sabi natin uh, basic brush. So, wala. Calligraphic brush. Uh, wala din. DP brush. Wala din. Drop shadow brush. Wala din. Check natin sa legacy brush. Legacy. Wala din. M brush. Wala din. Yeah, Meron mga dahon. Natural brush wala pa rin. So, hanap tayong spatial effect brush. Wala din. Round brush. Wala din. Natural brush. So, wala yung kailangan natin. Siguro nasa bandang unahan. Kaya, yeah. check lang natin yung uh, kailangan natin yung brush. Ayun. Ito yung gusto natin yung brush. So, check natin. Yeah, na pa tayo. Actually, pwede naman kahit alin brush dito ang pwede nyo gamitin. Kaya lang uh, mas type ko yung brush na ito. Medyo artistic kasi ang dating niya. Ayan. So... Okay, yun. Ayan. Check natin. So, hanap lang kayo ng applicable na or yung gusto yung brush dito. Lalo sa mga bagong version ng Photoshop, meron po itong dito. Nakabuilt din po yan doon. Okay, so since wala tayong makitang magandang brush, balik tayo sa soft brush. So, or solid brush. B sa keyboard, right click. Kunin natin yung kanina. Pero deform natin ng konti. Ayan. Done. Ayan. So, yan po yung ating gagamitin. And, paltan natin yung opacity, may para medyo artistic yung dating. So, makikita nyo kung bakit natin pinagta yung opacity. Unang stroke, yung kulay. So, palta natin ng brown color. Ayan. Unang stroke. Ang kulay niya po ay ganyan. Titin natin. Ayan. Pag pinatungan yung pangalawa, nagkakaroon po ng artistic effect. Para nagkakaroon yung uh, shadow. Ayan. Isa pa. Ayan po yung effect na ng brush. Kaya pinabago natin yung opacity. Opacity. Okay, so yun po yung ating uh, foreground na uh, foreground yeah foreground element na tinatawag then punta naman natin yung ating sky background so ang gagawin ko po natin ay new layer ulit. and create po tayo ng new brush kasi wala po tayong gusto natin medyo sketchy yung dating ng brush so gagawa po tayo doon bisa keyboard dry brush ulit. or solid brush, salita ng konti, Then, create tayo ng another brush. So, balikan natin yung opacity 100. And, ito po yung brush natin. Ayan. Tapos, markin natin po yung brush na yan. Press natin yung B sa keyboard. Victory. Then, press natin yung arrow para mag-isolate po yung selection. Ayan. Then, punta po tayong edit. And, kunin natin yung uh, define brush preset. Okay. Tapos delete na po natin yan. Ayan. Mawawala na yon. Pero nag-create po tayo ng new brush. So tingnan natin nasan ba yon. B keyboard. Right click. Available na po yung created brush nyo sa pinakailalim. Yan po yung gagawin nating brush. So paano gamitin? Okay. So palta po natin yung background. Siguro mga red naman. Ayan. Ayan. Tapos i-brush out natin B gamit yung uh, diagonal line. So pangit po yung dating pag ganyan, medyo regular. So ando natin. Gawin gawa natin ng artistic ole. Artistic effect. Press nyo po yung F5. Ayan. Then, puntahan yung scattering. Ayan. I-adjust nyo yung scatter. Papansin nyo po yung preview. Ayan. Eh. Nagkakaroon ng random, ano, random arrangement ng brush natin. Then, i-brush out natin. Eh, yan po yung effect ng F5 natin, yung scattering natin. So, mix natin lang maliit na brush. Ayan. Then, okay na po yan. Then, create tayo na another layer. Brush ulit. Then, soft brush naman tayo ngayon. Ayan. Hanap naman tayo yung soft brush. Hayat Ito yung soft brush natin. Or wet media brush. Then, i-brush natin. Separate layer. Ayan. Tapos, puta natin yung opacity dito sa layer. Para makontrol natin yung opacity ng texture natin. So, ganyan po yung uh, procedure. Ayan na po siya. And enhance natin ngayon yung ating uh, caricature. So, okay na po yan. Almost okay na po yan. Then, create tayo ng text. Letter T sa keyboard. Then, pangalan natin. Maki Lina. Ang ibabaw natin. Ayan siya. Pwede dito. Kailangan lang uh, gipit dito sa area. So dito na lang sa may sa part dito. Then palitan natin ng kulay siguro. Siguro mga sabi natin uh, red pa rin. Ayan, done. Then lagyan natin ang outline. Puntahan po natin yung habang naka-highlight po yung text layer natin. Punta natin effects dito sa taas, sa baba. Siguro lagyan natin ng stroke. And ito yung stroke natin. Say white. Ayan. Lagyan natin ng counting shadow. Okay. So, medyo hindi nakikita, no? Palitan natin ang kulay yung text natin. Siguro blue naman. Ayan. Kaya lang hindi siya siguro mga Ayan. Better. Tapos, in enhance natin yung ating ginagawa. So, pagsamahin na natin yung body tsaka yung head. Right click, merge layer. Then, create tayo ng brush ulit. Then, letter B for brush. Kunin natin ulit yung original natin brush. So, ayan. Ito na lang din ulit. Ubuhayin natin yung outline. Then, black yung foreground color. So, bubuhayin po natin yung ating outline. Ayan. Mga natakpan, actually. Ayan. Yeah. At least, uh, medyo okay na, actually. So, enhance pa natin. shadowing ko tawag natin dito. Okay, so yan po yung uh, procedure kung paano tayo mag ng digital caricature. So, open, okay na po yung ating caricature. So, ready to print na po yan. And by the way, bago natin makaliktaan, pag gusto ninyong i-print yung caricature, so convert po nyo sa profile. Convert to profile. Gawin po nyo yung CMYK para printer ready na po yan. So pag in -okay natin, hinga lang, magkakaroon po ito ng uh, mag po lahat ng layer dito. So save nyo muna yung file para meron kayong baka na uh, I mean, uh, kayong, uh original file in case na magkaroon ng revision. Ayan. Save. Tapos convert natin sa CMYK para maging printer ready. So, edit, profile. Ayan, convert to profile. Then, CMYK. Done. So, re printer ready na po yan. So, ayan po yung procedure ng pag-create ng caricature. And, thank you po sa inyong lahat. Lagyan lang po natin ng date. Ang kailan natin ginawa, June 17, 2021. Ayan. Double click. Ayan, kulay, Sabi natin na uh, black. Ayan, nawawala yung ating uh, tinatype ito. Okay, check natin. The 30. Ayun, lumabas na. Bansot. June 17, 2021. Call A. Pagka natin ang text. Serial. Yung pong ginamit nating text kanina sa pangalan ay show gothic po yon, Show card gothic. Ayan. Libre naman pong i-download yun kung gusto nyong i-download. Medyo artistic po kasi yung dating ng font. Kaya yung pong ginagamit natin sa caricature. So, ayan po, yung ating uh, naging topic ngayon. And, welcome po sa welcome to uh, the thank you po sa panonood. Ayan. Ayan. So, yun po yung uh, caricature ni Upline Maki. And, ayan. Control zero natin. File, save as Ayan. Balik natin yung yeah. JPEG. So, okay. So, dito natin lagay sa labas. Mm -hmm. Save natin. Okay. And, yan po yung ating uh, naging topic ngayon. create uh, po ng caricature. So, yan po yung naging output natin. Ayan. So, tumagal po tayo ng uh, medyo ilang oras pag ginamit. 64 minutes approximate. Ayan. So, thank you po sa panonood and good luck po sa mga gustong sumunod sa workflow natin. So, see you po sa susunod na session natin. Ayan. So, magandang gabi po sa inyong lahat.